Alright, kaya kayo pong sabla-sablang manalbe, kasalukuyan king YouTube at king Facebook. Maya pa oras po kaya kayo nga at maya agad panapon. Magkanta ako na eh. Mano peralo? Sige. Puros Kapampangan, huling Kapampangan tamo, pag maragul tamo. May Tagalog tayong sponsor. Sige po, mananagalog ako, ditak-ditak. Sige, maestro, king Kapampangan, sige no? Oo, luma. Uling makake, luma yung sulog ko. Nirano mo rin kombo tanga rin. Burira bayo. Totoo na po niti, first time kong linabas, king YouTube at FB, sabihang kong matapat, ikayong manalbe, ikayong gaganap, ngening oras ay ti, manalbe kong lakwas, pupugayang pulo, ding sponsor tamo, ngening programa ngay ni, kagampanan tamo, ing mumunang dili, ing gobernor tamo, nung malyari mo sa, kaya ko saludo, huling tutunay ito, sabihang kong talaga, mitok nanging piyesta, mila ko kay obra, pauli ng gobernor, keti kemik kanta, tinina nagang chance, amamiyeken saya, salamat kung dakal, ko gobernador mi, intang nga pong gino, yan ang balang pilmi, siyempre makanyan mo naman, geni ng nanay mi, nanay Lilia Pineda, salamat kung matmi, dening sponsor mi, bugayan pula naman, nyayaliwang bansa, sinaupla naman, geni banggitan kula, ing malyong harapan, ing mumunang dili, kayo kesabihan, Julie Alon Flores, ining mumuna po, sabihang keke kayo, salamat at thank you, at makanyan mo rin, ing malo arabyo, ing mayor ning San Simon, sinaupyo ke katamo, mayor Punsalan, salamat kundakal, at lalong-lalo na, deng board member kanyan, board member Paul Balingit, salamat mo naman, keta pong sawag na, kekeng menatagan, sabiyang kya mo naman, tutugang sponsor tamo, ekono banggitan, pero abiniyeyo, pong gino, yan ang balake kayo, ikapitan dong dagdag, salamat din mo ke kayo, maganyan mo naman, pasalamatang pula, deng tutuking bilang, making sponsor da, konsilor ay rin dagdag, salamat po kaya, karang pigkalog na yabe, sa uking obra, makaniyan mo naman, bugayang kentuto, ing ABC na pinting balening Mexico, yapin ikap Terence Napaw, takal na mong thank you, sa uuliting kapitan, sumawag kapang gusto, makanyan mo naman, iningkap balay, pasalamatang ke, king Nils yung arapan, siyempre takalaring, kakong pasalamatan, intaw Australia, yapin kolpingul yan, takal pong salamat, kareng sinawupiyo, ngining oras ay di, sana mag-enjoy kayo,
Nakalang abe ko, labas king narapyo, at chula mo kita, mamimlas larugo. Eminent kakaba, ingka kong puloso, total ding sponsor, sinabi ko na lang, mumuna pundili, mag-enjoy ko sana. I thank you very much, manalbe ko sana. Alright, kaluguran mi pong kabaryo. Kare kanaganang manalbe kay online, FB ang pong YouTube. Ini pong kanakong denim puro merong ipakilala ko po kayo. Metong lang po kareng pagmaragul na ning anak ning Kapampangan. Anyay naus dalang ages Pampanga reni. Uling tutuna po ni taga Pampanggalan talaga reni. So kaluguran ming talapanalbe kay YouTube at FB. Palakpakan tala po. Ren nga duwang sexy. Tabalong sexy la. Ikay namong bala. Ilapin din nga sandang ages ng Pampanga. Yan. At kanya-kanya at ang mic. Putating kong kobik. O, yan. Hey. Yan, palakpakan talang po. Deng ages ng Pampanga. Deng meging bida kaya pelikulang Langi ng Kolong-Kolong. Hello. Sang. Hello. Yan, magandang tanghali po sa kanilang lahat. Yes. Yeah, para po sa kanilang lahat. Sang check. Hello. Yan, welcome po tayo sa Jamboree. Live on Facebook. Check. Papanood nyo. Sang. Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan. Sa gitnang kanluran na aking pinagmulan, sila'y nalilito, ba't daw ko nagkaganito? Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Magulang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang ibinigay na karangyaan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung bakit ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung bakit ako naglalakbay.
Nagpapasalamat po kami sa ating mga sponsors, ang JFL Julie Flores Lamarche, ating Honorable Mayor J.B. Punsalan ng San Simon, Honorable B.M. Paul Baligit, Barangay Captain Dong Dagdag ng Santo Niño, San Simon, Councilor Irene Dagdag ng San Simon, ABC President Terence Sinapao ng Mexico, Kapitan Baby, at Paul Pingol from Australia. Ayan. Maraming po salamat. Si ating Honorable Governor. Yan ang ating pinangmamalang Governor, Governor Delta Pineda, at ang And- ating Vice Governor Nanay Lilia. Pineda. Ang salamat po. Para po sa kanilang lahat ang susunod namin. And syempre, nagpapasalamat din kami sa bandang Banda Alyansa. Alyansa. Yan, sa pag-ano sa amin dito ngayon. Ayan, especially sa lahat ng mga nandito ngayon. Yan, Mayapa, Ugto, Ugtubagat Panapon. Gapanapon, Pukikongan. Okay ka na. Okay, yun, para po sa kanilang lahat. Ang susunod naming awitin at sana po may bigyan nila. Okay. And syempre, nagpapasalamat din kami sa aming presidente. Yan, shoutout kay Direct, kay Mahal. Pwede ba? Shout out Shoutout daw. sa Encantadia Oo. group chat. Kaharian ng Encantadia. Nanonood po sila ngayon. Aming sangre. Pinakamamahal pinunong sangre. Si Mahal, si Is. Yan. May lagari Oo, sila. may lagari. Sige na. Game. Okay na. Yan, para mo sa kanilang lahat. Okay. Wala pa. Muli-muli nagpapasalamat po kami sa mga sa amin, na nag-support sa amin, sa mga nag-sponsor sa amin, sa grupo ng USAD pa, sa grupo po namin, United Stage Artist, Director sa Pampanga. Ayan, maraming salamat po sa kanilang lahat. Yan, sa ating GCash. Yan, hindi na pong bisang yung pong gustong mag-donate via GCash. Ito po ang number, 0915-7655-641. Isa pa. Yan, sa lahat po naman gustong mag-donate. Diyos ko, na kaya pumamangala na kaming pamangan. Malunos na kayo. Via diba? GCash, 0915-7655-641. Yan, andun po siya. Yan. O hindi po. Parayakit siya Ayan po. sila. Ala na kaming kakanan, makalunos kami, makalunos rangitik. Wow. Ayan, para sa lahat ng mga nasalanta ng pandemyang ito. Game. Okay. Ayan, okay na. Ayan, isa parang tong requested song para po sa kanilang lahat. Para sa lahat ng mga mahilig sa mga ulit sarili natin. And sa lahat, isa parang po rin yung vibe ng grupong Aegis. Saan po kaibigan nila. Madilim ang iyong paligid, hating gabi walang hanggan. Anyo at kulay ng mundo sa'yo'y pinagkaitan. Pagmamahala kaibigan, isinilang ka mang ganyan. Isang bulag sa kamunduhan, ligtas ka sa kasalanan. Di nalalayo sa'yo ang tunay na mundo. Marami sa amin namumuhay ng tulad mo. Bakit ang di marinig minsan?
po sa ating pinagmamahal na Governor, Governor Dennis Delta Pineda, at ang ating Vice Governor, Honorable Vice Governor Nanay Lilia Pineda. And of course, Converge ICT Solution, Mr. Dennis Uy. Maraming Thank you salamat so po. much po. Uy! patungo sa hinangan ng buhay na banal. Yeah! Yan, isa pa rin mga sarili natin. Sila po mga mahilig sa puso. Isip mo, eto ang sanang damdamin, pagkat ito'y tayo lamang, wala sa